Kamusta mga pre? Ano na ang ginagawa nyo? May isang wall finish ngayon na usong-uso dito sa Pilipinas. Ito yung tinatawag na smooth stucco wall finish. Ito yung i-DIY natin ngayon para malaman natin kung makakatipid ba tayo kung tayo mismo yung gagawa itong smooth stucco wall finish na ito. Mga pre, ang stucco ay hindi na bago. Panahon pa ng Egyptians, Greeks, Romans, may stucco na. Very durable to at ginamit nilang pampalitada sa mga exterior ng kanilang structures which lasted thousands of years. Pero iba na ang composition ng old stucco sa modern day stucco. Iba na rin ang manner of application at iba na rin yung substrate na pinapatungan sa panahon natin. Now, ang stucco na popular dito ngayon sa Pilipinas ay yung bare concrete ang itsura. Nasa gray and white shade usually ang available colors nito. Itong colors na to ang nagbibigay sa kanya ng karakter na modern, minimalist at industrial. Ito nga yung tinatawag na smooth stucco wall finish at makikiuso tayo ngayon at ito na nga, i-DIY natin ito. Ito mga pre ang wall na gagawin nating smooth stucco wall finish. Interior wall ito at may area na 8.29 square meters. Nakales na dyan yung opening ng mga windows na ito. If ang target wall nyo mga pre ay exterior o outdoors, pwede din dyan itong stucco. Ito ang stucco cement na gagamitin natin mga pre. Paul Molina stucco cement. Hindi ito sponsored. Nabili ko ito sa Shopee. Available ito in 20 kilogram bags. Ito yun. At may iba-ibang shade of gray colors. Itong binili ko ay 50-50 shade kung tawagin. 2,500 pesos mga pre. Ang bili ko dyan, may kamahalan. So dito sa 20 kilogram bag na to, makaka-cover daw tayo ng 12 to 14 square meters pag ganitong makinis na yung wall na ating gagawin. So I expect na may sosobra sa stucco cement natin kasi 8.29 square meters lang itong wall na gagawin natin. If medyo magaspang pa ang palitada nyo, around 6 to 8 square meters lang daw ang makocover nyo dito sa 20 kilogram bag na to. Pwede daw itong gamitin sa walls na may existing paint. So, sakto sa wall natin, ito, may existing old latex paint to. Hindi natin ito titimplahin in one go, mga pre. Padalawa-dalawang kilo siguro ang gagawin natin. Umpisahan na nating timplahin. Bago nyo timplahin ang stucco nyo, mga pre, make sure na na-prep nyo na ang target wall nyo. Kung may existing paint gaya nitong sa amin, okay lang yan. Niliha ko lang ito saglit kasi semi-gloss na paint itong existing sa amin. Alright, so ang tamang ratio ay 1 kilo nitong stucco cement sa 200 ml na tubig. Baka 1 kilo lang muna ako. Wala akong mahanap na malaking lalagyan eh. So yan yung 1 kilo na stucco. Lalagyan natin ng 200 ml na tubig. Unti-unti lang muna. Okay, ganyan na ang consistency dapat para daw peanut butter. So ayan, peanut butter na siya. Bahid na natin. Paleta lang gagamitin ko. Parang kulang pa yung consistency eh.
Tapos na tayong maglagay ng stucco dito sa isang side lang ng ating wall. Patuyuin muna natin siya. Tuyo na mga pre yung ginawa natin kahapon. Bali mga 1.5 kilos ng stucco cement ang nagamit ko dito sa portion lang na to ng wall. Medyo dinamihan ko na ang timpla natin ngayon mga pre. Mas malapad kasi yung ating lalagyan ngayon ng stucco. Hindi ko na din sinunod yung 200 ml na tubig kada 1 kilong stucco mga pre. Masyadong dry at mahirap ipahid kaya tinatansya ko na lang ang dami ng tubig. Peanut butter consistency pa rin naman kaya lang yung peanut butter na malangis. Parang ganun. Mas malabnaw ng konti. Peanut butter na malabnaw. Tapos na mga pre ang ating paglalagay ng stucco. So lahat yan ay 2 coats ng stucco. Pinahiran ko lang ng pinahiran yung wall gamit ang paleta hanggang sa makover ko na yung buong wall. Tapos nung dry na, second coating naman para hindi na talaga aninag yung existing paint natin. Tapos pinasadahan ko ng rodela para mas ma-flat siya. Yung rodela binabasa ko muna bago ko ilapat para mas madali at para mas madulas. Di pa ito tapos mga pre, patuyuin lang natin tapos magla-light sanding tayo para mas kuminis pa. Tapos saka natin lalagyan ng top coat. Okay. Maalikabok pala talagang isand to. Vacuumin natin. Ito ang gagamitin nating pang top coat mga pre. Paul Molina Ready Mix Matte Concrete Sealer. Paul Molina, pangalawa na to. Baka naman. So, para ito maprotektahan ng stucco natin sa gasgas at tubig. At para ma-achieve natin yung matte finish. Ito rin ang gamitin yung top coat kung wet area or outdoor area ang stucco finish nyo. Tapos na pre, yung ating paglalagay ng top coat. Hintayin lang nating matuyo. Sakto lang yung dami ng 1 liter na top coat. Walang labis, walang kulang. Yung stucco cement natin, kalahati lang ang nagamit ko. Tapos na mga pre, ang ating smooth stucco wall finish. Yan yung finished 50-50 shade ng Paul Molina Stucco Cement. Matte finish ito kaya hindi siya makintab. Just the way I like it. Ngayon, ang tanong mga pre,
Nakatipid ba tayo sa pag-DIY natin ng stuko na to? Ganito mga pre, ang murang pakontrata ng stuko ay mga 600 per square meter. Labor and materials na yan. Mura na yan. So, 600 times 8.29 square meters, yun yung area nitong wall natin. It will give us 4,974 pesos. Halos 5K kung ipapakontrata mo yung ganitong kaliit na area ng stuko. Sa DIY naman natin, ang nagastos ko, 2,500 dun sa stuko cement, 200 dun sa 1 litrong matte finish top coat, at 247 sa shipping fee. A total of 2,947 pesos or almost 3K. Hindi pa kasama dyan yung mga consumables kagaya ng drop plastic, yung paint roller, yung painter's tape, at saka yung mga basic tools na ginamit ko. Nakatipid ako ng 2,027 pesos. Malaking tipid na rin mga pre. Tapos ang dami pang natira doon sa stuko cement ko. Kalahati lang ang nagamit ko. Sa time consumed naman mga pre, natagalan talaga ako sa paggagawa nito. Hindi ko kasi tinutukan, pasulput-sulput lang ang aking gawa. Kaya umabot ako ng halos 2 weeks. So, ganun mga pre. Ang tanong, worth it bang i-DIY? If number 1 sa'yo ang makatipid at may basic tools ka naman, worth it siya kasi malaki matitipid mo at saka may kakaibang satisfaction kapag ikaw mismo ang gumawa. Pero, kung wala kayong time, hindi kaya ng katawan nyo ang magpalitada, masyadong malaki yung area na balak nyong gawin, at may budget naman kayo, syempre, as an architect, I would advise you na kumuha na ng mga experts sa ganitong mga wall finishes. Sigurado yun, mas mabilis sila kaysa sa akin. Isa pa, kalimitang mas maganda ang gawa ng experyensyado na kaysa sa first time pa lang nagagawa. Yan mga pre, pinakita ko lang sa video na to na pwedeng i-DIY ang smooth stucco wall finish kung gusto mong magkaroon ng ganitong wall finish sa bahay mo at mas makakatipid ka sa DIY. Salamat sa panonood!